So guys, padong may karon sa Tuna Terminal with Hazelle. Ano yung mong i-order sa Tuna Terminal? Tuna tocino, tuna sisig, rice toppings nga tuna sausage, tuna tinola. Ano yung rice na gito mo? Lami. Tapos gawas kay among gi-invite ang parents ni Hazelle nga monhi kay na-amaze mi sa food and gawat ko sa gawas sila para di sila masaag. Ito na gidula nimo. Ha? Ito na fluffy bird. Okay. So guys, mo na to guys. Busog ko kaayo and si Hazelle po. So karon padong ko og ICM kay ang akong motor di park sa ICM kay gikan tubig ICM. So nag-decide na namin mag-walk padung sa terminal kay daang exercise ba. So see you next week sa Stacy Vlogs. Hit like and subscribe. 1 episode per week. So thank you. I hope you enjoy. Bye.